Hello, what's up, homies? Magandang araw sa inyo. So, pasensya na kayo. Ngayon na naman ako nakapag-vlog. And medyo busy tayo ngayon. So, for today's vlog, tuturuan ko kayo kung paano magbuo ng computer, yung desktop computer. So, yung basic lang. So, before we start, so, intro muna. We now return to Jackass. Hi, this is Boy Panic TV. And this is Computer Build 101. Meanwhile, Alright guys, so unang part natin ay ang tower or casing, power supply, heatsink para dun sa motherboard. Ang gamit ko ay ang itong Emax iCafe DDR3. Screws para dun sa hard disk tsaka motherboard. Random access memory, Kingston siya na 2GB. Bali 4GB ang gagamitin ko. SATA or SATA connector para sa hard disk. Processing unit ay isang AMD 3.4 GHz. Hard disk na 250GB. SATA na rin. IO shield para dun sa motherboard. Ay kakabit natin dun sa casing niya. Speaker para dun sa motherboard para marinig natin kung nagbo-boot yung computer natin. Alright, Tommy, so before we start, check muna natin tong casing. Ito pa yung pinaka-casing niya. Hindi ko pa kinabit yung power supply niya. So, check na natin yung mga wirings niya. Ito po guys, pag binili niyo itong casing, meron na po to. Ito mga wirings na to. Ito po yung para sa USB, sa power switch, reset switch, power LED, HDD LED. Kung mapapansin niyo, meron siyang positive tsaka negative. Ganito yung gamit niya. Pakita ko sa inyo guys. Ito, nakikita niyo itong triangle na yan. Ibig sabihin yan, positive. Diyan. Dalawang ngipin yan eh. Dalawang butas. Ibig sabihin ng triangle, positive siya. Mamaya ipapakita ko kung paano ilagay yan sa motherboard. Kasi dun sa motherboard, mayroong mga label doon kung positive or negative siya. Para dito, sa mga sasaka na to. Ito yung casing. Yan. Wala pa siya naman. Dito nakalagay yung power supply. meanwhile, Hit me like Adderall and put me back in my place. Wait for the usual play. a few moments later. Alright guys, welcome back. So, nakikabit na natin yung power supply dun sa ating casing. Ang next naman natin gagawin, i-set up natin ngayon tong motherboard. So, mapapansin nyo guys, hindi pa nakalagay yung central processing unit nya. Ito, ilalagay na natin to, CPU. Mapapansin nyo guys, meron ding kwan dyan. Palatandaan kung paano natin ilagay dyan. Nakikita nyo yung yellow na triangle. It means, yun yung pinakaulo nya. Kita nyo yan? Yung tinuturo ng daliri ko. Ito yung triangle. So yung triangle, doon mo na ilalagay. Yun. Sok na sok siya guys. Meanwhile, Alright guys, so nilagay na natin yung CPU, Central Processing Unit. Ngayon nilagay ko na rin yung heatsink sa ibabaw. Kung mapapansin nyo guys, meron siya ditong sabitan. Kabila niyan. Tapos ito yung pinakalock niya. Ikot mo lang yan guys. Pag ginanyo mo yan, nakalock na yan. Yan. Tapos ito naman, para magkaroon ng power tong fan, ilalagay mo dito siya. So may motherboard itong puting to. Yan yung pinaka source ng power niya. So fan. So lalagyan na natin ng ganyan. Yan guys ang setup niya. Para sa power ng fan. meanwhile, Alright guys, so nakabit na natin yung heatsink dun sa motherboard. So next naman natin lagay natin yung hard disk. Ito mga slot to guys. Mamili lang kayo kung saan nyo gusto ilagay. Kung mapapansin nyo, merong mga butas din dito. Yan. Lagyan ng screw. Meron ng screw dito. So kung muna para hindi siya magalaw. Kabilaan lang yan. Dito sa kabila. So meron na yung power supply. Meron na rin yung hard disk. Ito naman yung mga sa S para mag-on yung computer. So itong area to, dito natin nalagay yung motherboard natin. Dito na rin yung mga saksakan nila. Yung mga screws. Only 5 yan. Tapos itong part na to,
Dito na natin lalagay yung IO shield. Ito. Lalagay natin dito yan. Para hindi magalaw yung motherboard. Tsaka naka-sentro yung mga saksakan. Kunyari sa mouse, keyboard, HDMI, USB, sa sound. Ito. Audio, mga audio niya. USB ports. So, ayan, nagpitan ko na yung hard disk. Ayan. Yung ayos niya. Meanwhile, Alright homies, so nalagay na yung heatsink. Yung power niya nilagay na rin. So next na ilalagay natin yung mga memories niya or mga RAM. Ito, itong slot na to, itong dalawang to. Itong red tsaka black. Ito, 2GB DDR3. Kung mapapansin nyo guys, yung ngipin niya isa lang. Ito siya. Kaya pag nilagay yan, kailangan swak siya guys. Kung hindi siya DDR3, hindi kakagat yan. Ayan, kakagat siya. So paglalak nyo lang yan, ito, press nyo lang yan. Ito pa. Ayan, naglock na siya. So ganun din. Same process din ang paglalagay. Ito. Ayan yung ngipin niya. Ayan siya. Lagay natin. Agad siya. Agad. Lagay natin yung RAM natin. So, sa power naman tayo ngayon. Ilalagay na natin itong motherboard dito sa casing natin. a few moments later. Alright homies, so nailagay na natin yung motherboard natin dito sa loob. So, ganyan yung setup niya. Nakalagay na rin yung IO shield niya. Ayan siya. Nakalapat siyang maigi. Para yung mga saksakan hindi aalog pag nagkakabit ka. Ayan. So, nailapat ko na tong motherboard. Pero yung mga screws niya guys, hindi ko pa nalagay. Isa dito. Bali, 5 screws ang lalagay ko. Gamitin ko ng screwdriver. Tip lang guys, pag nag-higpit ka ng screw sa motherboard, huwag masyadong maigpit. Kasi may tendency na ma-break yung motherboard nyo, masira. Kaya sakto lang, saktong higpit lang. Same din ang paglalagay ng screws. Yung butas dyan. Ganyan guys. Meanwhile, Alright, Tommy's, welcome back. So, nalagay na natin yung screws. Yan, naigpitan ko na lahat. 5 screws yung nilagay ko. Bawat corner. Tapos meron dito sa medyo gitna. Alright guys. Ganyan ang setup natin. Tapos na natin ilagay yung motherboard. So, maigpit na siya. Hindi siya mamalog. Ilagay na natin ngayon tong mga power connectors. Ito, galing sa power supply. Ito namang connectors na to ay galing sa casing natin. Unahin muna natin sigurong ilagay itong ito. Kasi malilit kasi to guys eh. Malilit siya. Hindi kagaya nito, konting salpak lang to. Mga 4 lang na salpak to. So let's start. Samahan niyo guys. a few moments later. Alright guys, so ilagay na natin tong power switch. Ayan, power switch. Lagay natin dito sa panel niya. Ayan, medyo malabo siya pag nag-zoom kasi. Ayan yung color yellow. Dito. Dito anak. Dito. Ayan siya. Yan natin ilalagay. Makikita nyo kagad kung ano yung ilalagay dyan na so yung tinuro ko guys, pag yung triangle, ibig sabihin positive. So power, yung unang slot, 2 ngipin, power. Yan, kasi power sabi niya. Sa baba naman ng power, dito HD LED sabi niya. So hanapin natin yung HD LED. Meanwhile, Ito na ang gawamis. HD D LED. Tinuro ko guys. So,
Yan sa likod. Ito yung triangle. So, dyan yung positive. Itong pwesto nito, nandito lang siya sa baba ng power switch. Ganyan na yung pagsalpak niyan. Ayun, naisalpak ko na guys. Ayan, in HD LED. Guys, so yung power switch naman, kung mapapansin nyo guys, walang triangle. So, hindi mo alam kung nasa ng positive dyan. Ang gagawin nyo lang guys, iharap mo lang. Ayun yung positive. Ayun, ito yung negative. So, dito sa kulay dilaw ng saksakan dyan, naka-indicate dyan kung saan yung positive tsaka negative. So, ganun lang. Ipasok mo lang yung positive dun sa positive ng ngipin niya. Ganun lang guys. Ayun o, miss. Nilagay ko na yung itong green. Ito yung power switch. Yan. Nilagay ko na. Then lastly, lalagyan na natin tong reset switch. Ang pwesto na ito guys, dun lang sa baba nung itong kulay green na to. Yung ngipin pa natirang dalawang ngipin dyan. Ayan yung positive, yung may triangle. So, ganun lang yung salpak niya. Lagyan natin. Ayan guys. Nakalagay na sila. Nakasalpak na may yung mga power switches natin. Sila na yan. Tapos dito naman guys, kung mababasa nyo nakalagay speaker. So, ilalagay natin ngayon yung speaker natin. Ito. Papansin nyo yung unang ngipin. Ayun, parang triangle. So, ganun ang harap niya. Yung positive nandito. Pinakaunang ngipin. So, ganun lang paglagay guys. Ayan. Tutunog yan pag magbubot. Pag mahabang boot. Gawagod mo siya. Ibig sabihin yung RAM mo. Eto. Hindi nakalagay maigi. Kailangan mo tanggal ng ulit. Kapit mo. Lagyan na natin to. Ito naman. Ito ay para sa USB connector. At yung natira, para sa audio naman. So, paglalagay nito, ayan. Okay guys, so ilagay na natin to USB dito sa blue port. Kung mapapansin nyo guys, kulang ng isang ngipin. Ang ibig sabihin yan, dito sa connector na to, siya yan. Walang butas. Yung walang butas na yan, yan ang itatapat dun sa walang ngipin. Ito siya. Tingnan natin. Yan. Lagay ko na yung para sa USB. Ito naman, para sa audio. Yung kulay green. Audio, sabi niya. Mapapansin nyo, kompleto yung ngipin niya. 1, 2, 3. Tapos may blankong ngipin. Yun. Sabihin nun, ayun siya guys. Walang butas. Kung ano yung blanko dun, ito yung katapat niya. So, ganun ang kagat niya. Ayan. Ayos. Saksak na natin lahat to. Sakto yan. Lastly guys, ito na lang. Mga power connectors natin. Meanwhile, Alright guys, welcome back. So, nalagyan na natin itong mga ito. Itong mga connectors na to. Galing sa casing natin. So, lalagyan na natin itong mga connectors na to, mga power connectors. Galing naman sa power supply. So, unahin natin ilagay ito. Hindi ko alam kung 32 pin to. Sa ATX. So, makikita nyo itong slot na to guys. Ayan. Mapapansin nyo guys. Yung ngipin niya, iba-ibang shape. Parang may diamond, square, circle, triangle. Parang ganun yung shape niya. Makikita nyo dun guys. Yung shape niya. Kung ano yung shape niya, ganun. Ganun lang ang lapat niya. Lagyan natin to.
tansyahin nyo lang guys ha pag naglalagay kayo kasi baka mag-crack yung motherboard nyo sa sobrang diin. Ito naman, 12 volts. Merong coolant dito. Ayan, lasan dalawa to pero isa lang yung connector natin. Okay, pansin nyo yung ngipin niya ulit. Ganyan. Dito siya sa una. Ito, yung unang apat na yan. So, ganyan lang yung salpak niya guys. Yan. Pasok na. Meron na yung pinaka main power. Meron na rin yung 12 volts. Ito na yung natira. Ito yung SATA para sa hard disk. Sa hard disk, dalawa lang ngipin niya guys. Ito. Para sa power niya. Hindi na ngipin niya. Yan. Salpak niya lang to guys. Alright guys. So lastly, ilagay na natin itong SATA connector. Para dito, makakonect naman sa motherboard. So guys, ganyan lang yung ngipin niya. Ito yung pinaka lock niya. Pag tinatanggal yan, pre-press mo lang to. So ilagay natin. Tapos mapapansin mo dito sa motherboard, may mga SATA connector dito. Kahit saan dyan, pwede mong isalpak. Ito, yung galing dito. Mababasa mo nakalagay doon SATA sa gilid. Yung kulay white na yun, SATA nakalagay. SATA 1 hanggang SATA 4. So ito, pwede mong lagay sa SATA 1. Yan, isalpak ka na guys. So, kunwari, gusto yung magdagdag ng additional na storage, gaya to hard disk o kaya SSD, kaya nyo dito. Ito mga slot na to, pwedeng ganito. Pero alam ko yung SSD pang gaming computer na yan. Iba na yung casing nun. Ito kasing sa atin guys, kuwan lang to. Kumbaga ito lang yung pinaka basic na computer setup, desktop. Kasi itong motherboard natin hindi naman siya talaga pang gaming. Pero Dota to, kaya naman basta kuwan lang. Yung resolution mo nasa normal lang, hindi ganong mataas yung setting. So, kung gusto mo dagdag ng storage, ito, salpak mo lang dyan yung hard disk. Pero ang alam ko hanggang dalawa lang to dahil isa na lang yung available na power connector niya eh. Ito. Tapos isa pang ganito para sa slot na yan, para dalawa yung storage. So yan na yung pinaka computer build up natin. So ito guys, kwan lang naman to, basic tutorial lang naman. Kung mapapansin yung magulo yung pagkakasetup ng wirings ko. Pero ayusin pa kasi yan eh. So ganun lang yung setup ng mga wires. Pagkatapos nandito yung mga wires na yan galing dito sa casing natin. Ito naman yung galing sa power supply. Ito mga ito 12 volt din ito. SATA connector papuntang motherboard. Tapos yung power connector na galing sa power supply. Ayan guys. So, testingin natin guys kung sisindi tong computer na binuo natin. A few moments later. Alright guys, so na-setup ko na siya. Try natin kung sisindi siya. Ito yung ayun natin yung power supply. Press natin. Ayan guys. Nag-on na siya. Meaning tama yung mga connectors natin, mga saksakan natin. Ayan guys, successful. Meanwhile, Hello mga homies, welcome back. So, ayan, successful yung computer build natin. Sana guys, so marami kayong natutunan sa pagbuo ng basic computer, desktop computer. So, ayun guys, so hanggang dito na lang ang video natin ngayon. So, bago tayo mag-end, so please don't forget to hit like, comment, share, subscribe dito sa channel natin para updated kayo sa mga bago nating video. So, ingat kayo palagi guys. So, ride safe and God bless. Bye-bye. meanwhile.